Isang linggo bago ang nakatakdang paghain ng Certificate of Candidacy, humarap sa CLTV News si dating Pampanga Press Club President Diosdado Deng Pangilinan. Kilala siyang founder ng online news portal na iOrbit. Anya, sarado na ang petsang A4 ng Oktubre para sa kanyang paghain ng kandidatura para sa pagkaalkalde ng Mabalacat City na di umano'y resulta na rin ng konsultasyon mula sa kanyang mga sectoral leaders. Well, sa darating na October 4, tayo magpa-file na ng Certificate of Candidacy officially as independent. At bago tayo nag-file, actually nagkaroon na tayo ng mga iba't ibang mga consultation ng mga iba't ibang mga sektor sa ating Mabalacat. Paglilinaw ni Pangilinan, hindi lamang sa larangan ng broadcast industry siya nakilala. Sa panahon ni former Mabalacat City Mayor Boking Morales, naitalaga at nagsilbi umano siya ng 18 taon bilang Board of Directors ng Mabalacat City Water District. At kahit na naging kontrobersyal umano sa issue ng korupsyon noon ang ninong niya na nagkaroon ng mahabang panahon sa poder, hindi raw siya na-involve sa korupsyon. Kahit 5, siguro. Sabihin na natin kahit 5 delay. Kung ano yung binibigay ng gobyerno, yun lang ang tinatanggap ko. Walang labis, walang kulang. Bentahe umano niya sa mga botante ng Mabalacat ang kanyang katapatan na isang pinakamahalagang elemento ng public office. Alam mo, Paulo, hindi naman mahirap ang magserbisyo at manungkulan sa gobyerno. Very basic, very simple. Huwag mo lang nakawin ang pera ng mamamayan. Corruption buster ang imahe ni Pangilinan sa titulong Nauuna ang kanyang mga kabalen o Deng Mabalaqueño Pamu 2022. Hindi rin daw for substitution ang kanyang pagkandidato para sa sino mang malapit sa kanya. Hindi po tayo political dummy ni Mayor Boking Morales. In fact, siguro may 2 taon na kami hindi nakikita ni ninong ko. Kaya alam po, nasa Amerika siya, pero balita ko, nandito na rin siya. Ngayon, ako naman, malapit ako kay Mayor Boking. Pero indirect, hindi naman ako nagtrabaho sa munisipyo. Isa lang ako sa mga consultant niya noong panahon na yon. Isa rin sa mga nabanggit ni Pangilinan ay ang issue sa paggasta ng budget ni incumbent Mayor Chris Garbo. Handa umano siyang magbigay ng Commission on Audit o COA report sakaling maging available ito. Sa panig naman ni Mayor Chris Garbo, wala siyang pagtutol sa kandidatura ni Deng Pangilinan. Wala naman po tayong mako-comment doon sa sinasabi niyang tatakbo siya at saka kasi demokrasya naman po tayo. At the onset naman po, talaga naman pong aminado ako na kinakausap ko for a gesture of reconciliatory na dahil may kinakarap po tayong pandemya ngayon. Kaya ako nilapitan siya at nagpunta, bumisita sa kanya na kung pwede magtulungan muna tayo para labanan itong kinakarap nating pandemyang ito. Ayon kay Garbo, handa niyang sagutin kung ano man ang mga isyong bubuksan ni Pangilinan, pero wag daw sanang magamit ang kanyang online news portal para sa propaganda. Sa media, siguro po, pwede siguro para bang muna niya, parang mag-live muna siya doon at nasa kanya na po yun kung ano po yung lalabas doon, kung talagang ilalayo niya yung sarili niya doon sa iOrbit. Samantala, sa pag-question ng serbisyo publiko ng administrasyon ni Garbo, hindi naman umano siya magiging balat sibuyas. Po, ang tanong doon ng mga tao, bakit nung kasama niya si Mayor Boking, bakit hindi siya nagtanong ng ganon? Bakit ngayon pong marami po ngayon ang serbisyo na naipapakita at nailalatag, bakit ngayon po ang tanong niya ngayon yan? Paolo G. Santos, CLTV News.